Have a good day and a positive life. I'm here again, your YouTube channel, iVape. Here again and another video tutorial helping tips and tricks for all repapipz natin at mga ka-vape natin dyan. Here is my new content on my YouTube channel, iVape. How to change LCD broken iPhone 7 Plus. Simple and healthy helping tips para sa ating mga repapipz at mga ka-vape natin. Ang nasa content ko ngayon, sa video ko ngayon mga repa at mga ka-vape natin. Syempre, lahat naman tayo makakapagpalit ng mga LCD, lalo na sa iPhone dahil simple lang naman to, basic lang din naman. Pero may mga tricks at may mga dapat nating tandaan dito mga repa at mga ka-vape natin. Unang-una, syempre, mag-iingat pa rin dun sa pag-disassembly at yung mga gagawin nating cellphone, vape, or any gadgets yan. Syempre, yung step by step natin, check before disassembly mga repa at mga ka-vape natin dyan para iwas abono or kaya iwas tayo sa malaking problema. Kung kayo mga iPhone 7 Plus or kaya iPhone unit, cellphone at ganitong problema at same na problema nito, basag yung LCD, syempre napakadali lang. Sa iPhone 7 Plus, ang iingatan lang talaga ninyo maigi rito syempre yung pinaka camera LCD flex nya at yung pinakamalaga rito ay yung flex ng fingerprint home button. Nagkalat naman sa mga Google, sa YouTube, yung mga tricks at mga step by step at guide para sa pagpapalit ng LCD ng mga unit o itong iPhone 7 Plus. Siyempre makikita din naman natin. Pero yung mga tips lang dito at yung mga dapat na ingatan, i-consider natin. Siyempre yung una, yung LCD flex. Pangalawa, pinakamalaga, syempre yung fingerprint home button. Kaibahan nito mga repa at mga ka-vape natin dyan. Yung home button nito, sa labas siya kinukuha at hindi sa loob. Kasi 'di ba sa mga iPhone 6, ibe-basic natin iPhone 5 or kaya iPhone 6 Plus, ang pag disassembly ng LCD at ng home button ay nagmumula sa loob. Dito sa iPhone 7 Plus at mula pataas, iPhone 8 Plus, ang pinaka masela na pagtanggal ng spare parts ng LCD ng iPhone 7 Plus paangat A Plus ay yung home button. Syempre, napakahalaga niyang home button na yan. Nandyan yung fingerprint ng mga customer or kaya yung fingerprint natin syempre kung ayaw natin na magkaroon ng problema yung ating LCD screen ng iPhone 7 Plus, iPhone 7, iPhone 7 Plus, iPhone 8 at iPhone 8 Plus. Syempre, yung pinaka point natin dito mga repapipz at mga ka-vape natin, yung helping at healthy tips natin dito na hindi pinabanggit at hindi sinasabi sa mga video tutorial at mga disassembly guide katulad tong ginagawa ko. Ang hindi nila binabanggit dito at hindi nila binibigyan ng pinaka-consider ay yung home button. Ang pagbaklas ng home button nito mga repa at mga ka-vape, unang-una palabas mula dun sa harap ng LCD screen. Saka ninyo tatanggalin yung pinaka-flex nya mula dun sa may connection flex mula sa motherboard. Yung pinakamahalaga sa LCD screen na papalitan natin sa iPhone 8 Plus mga repapipz natin dyan at mga ka-vape natin ay yung fingerprint. Ang pag-disassemble naman ng fingerprint nyan, same pa rin naman. Kung saan nyo kinuha siya, kung saan nyo dinisassembly, doon pa rin ninyo ibabalik. Siyempre magmumula dun sa harap ng LCD screen, sa front niya, sa kanyo ipapasok yung pinaka-flex niya at i-connect doon sa kanyang connector. Kinaka-important points natin yon at sa highlights natin ay yung fingerprint ng iPhone 8 Plus mga repa at mga ka-vape dyan. Kaya lagi natin iingatan yung home button sa kanya dahil una, kung ang customer natin ay maselan, syempre hindi uubra na magkaroon ng diferensya yung kanyang home button dahil hindi nagagana yung kanyang fingerprint. Iyon yun naman yung pinaka functional doon sa LCD ng iPhone 8 Plus. Kaya sa mga repapipz natin dyan at ka-vape natin dyan, syempre maging guide din ito sa aking tinuturo para sa aking mga content dito sa aking YouTube channel, iVape. Kaya kung di ka pa nakaka-subscribe, subscribe na sa aking YouTube channel, iVape. Click notification bell for more updated at mga latest video, helping tips, healthy guides at tricks para sa inyo mga repapipz at mga ka-vape natin dyan. Syempre, Merry Christmas! Thank you so much for supporting for my YouTube channel, iVape.
like and share na lang ninyo mga repapipz at mga kabib natin para sa mga susunod na new video, healthy guys at mga helping tips natin at tricks natin dito sa YouTube channel ko. Thank you so much and Merry Christmas!